Hello guys. Good morning. Good afternoon. Good evening. Guys, ay welcome to our channel Garrett's MEM. Uh, nagkita na pud ta. Karon guys, mukanta ko. Kana siya nga kanta. Popular ni siya. O kani siya nga kanta nindot ni kaayo. Kuan kanang na ay pagtulunan between sa parents and the kids. No? Pagtulunan, Paul Oblison. I like this song very much. I hope you like it, guys. Okay? Isilang kasundong ito, aking tuwa ng magulang, ang kamay nilang iyong ilaw. Ang nanay at tatay mo'y di malamang gagawin, inamasdan pati pagtulog mo. Sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. Sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di mo sila payag magagawa. Ikaw ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulung sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluwa, at ang tanong, anak, ba't ka nagaganyan? Ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Sisisi sa isip mo'y malaman mong ika'y nagkamali. Sisisi sa isip mo'y malaman mong ika'y nagkamali. Sisisi sa isip mo'y malaman mong ika'y nagkamali. Alright guys, that's all. I don't know how if it is, but I sing it from my heart. I'm enjoying it. I hope you guys like it too. Thank you for watching. I hope you guys like it. Please like and share and hit that button, guys.
Please. Thank you all. We'll see if I can do it. I can do it. There. There we go. Muscle woman. Thanks for watching. Please subscribe, share and like. Ring the bell.